Kasi sa Google Map mo. Pero isumatin iskat sa dito na papananta. Santa Rosa? Buwan, Santa Rosa ka dito. Yaka mo. Santa Rosa, dito Santa Rosa, Lawag. Lawag, di kwa. Lawag. Ano ka, di Google mo. Baga na di Google mo. Kukunak ka, dito. Naku mo Ay, so, di dyan, todo na. Todo na. Dito, di direksyon. Dito. Oh, dito. Ay, ada kumpas mo ta. Ada kumpas mo, baka may awan tang ngaro. Baga di Google ko nga, dati kawayan nga kwa, di gitna na eh. Dito. Ay, so dito nga talaga. Ito, iso. Oh, iso nga talaga dito. Kawan man ni parang Joel. Kawan. Pare! Ay, suna na rin. So nagayang. Oh, pare! Oh, Balong, JD! Dumanong kayo! May kaman! Uy, dadta, guro rin ni kumpadre sani, dadta. Ay, kumusta biyahe? Bagmanta na surutan nyo, dati... Niyawawang ka kung Google ni Balong kami. Nakastart kam dito. Dumanong kaya, dan kumpadre sani, Jai. Ayun, nala daw kami. Wala. Kaya, anong balita ito? Kasi lata na pudot, barok. Oh, talagang po. Data ni kumpadre may kawa sani. kami ata naglamis di kagayan. Sungar na ang kunak ka. Kitimbag man tayo may ka dito, may kaya agpabilag. Kumpadre! Maramanak nga ta dete putahe yung Tinan tayo. dete putahe ti pataw. Panaltaagan tayo ako ng paring baw. Pare. Nasir ba talaga masir kayo? Ano? Dumanong kayo dito. Maramanak nga ta dete sinusiwan nga pataw. Nga saka naman pare. Uy, pagpagayso. Talaga pumarti tayo. Martitay nga talaga. Uy, ramanan tayo nagpaiso ta. Pato nga sinisiwan ng may kandara. Sina kong Balong. Mabisi ka. Tulugyan na. Lagi mas nakatakot na ito. Kumpadre! Oh, bakit yun Kumpadre. Bakit yun? Bye. Raman ang dati tinunong balong. Nakaimas siya kita ma. O, pawan ay pugutnan. Pugpugot. Nangis-ngisit pa yung uring pa na. Ang palala. Ay, abot ko pala kasi. Balaw. Talaga kasi pinagtunto lang. Pasensya na talagang tatain raras ko nga rin ko talaga. Imbalad ang magkanyang mata talaga nga ngumis-ngisit. Ay, nakita na kaming kumpadre, nakita na. Tinunong. Impada na lang. Ganito naman ayaya lang. Wala naman. Buray-rahin daw siguro naman. Apaw. Apaw, pinatapang pa. Success malang. Mayat. Mayat na pait na sila. Mayat. Okay. Mayat, balong, mayat. Mayat. Kayam. Mayat sa pait na balong.